Happy New Year 2022. First long ride this year. So, waiting pa sa mga kasama. Waiting pa. So, mga kasama ko ilan pa lang? 1, 2, 5. So, 6 pa lang kami. Yung first stopover namin dito sa Banati Market. Breakfast daw muna. So, dito, ito yung market ng Banate. So, this side, yung mga kainan. Yung mga kasamahan ko. Breakfast muna. Yung mga kasamahan namin. Sila. Ano order nyo? We're heading now to San Enrique. Dito kami dumaan sa may gilid ng simbahan. So, diretso na lang doon. Tapos, may medyo liko. May dadaanan daw kami na mag-right side. Ang rota namin is San Enrique via Banate. De La Paz Road na te. De La Paz. Here now sa Barangay Bariga, Banate. So may nasirani sa naming kasama. Sikip, diretso to ato. Layas lang muna namin. Okay na? Guys, nadaanan namin dito ulit yung Managupaya Falls. So, dumaan na lang kami. So, dito na lang nakapark yung mga bikes namin. Tsaka, akyat kami dun sa may taas. Papunta ng falls. Second time ko na nakapunta dito. Lug ba? Bibo mo na? Opo. So, let's go now. Punta na kami. Buli nyo lang din video ko. Ayos ka lang. Si Iron Man namin tagahakot ng ng mga dala. Dito yung pinakamahirap na part kung saan ako na tumba. Gani. Nalaglag, nahulog. Hindi, nadulas lang. Tara.
Dito na kami sa pinakabungad ng falls. Doon pa sa taas yung magandang view doon. So, dadaan ka pa muna sa napakaraming malalaking mga bato. Yan. So, kung may time kayong mga cyclist, pwede kayong dumaan dito, umasyal. Very rewarding yung falls. Doon pa. Yun. Ito yung daanan namin. Akyat pa dun sa taas. And so, narating na rin yung first falls. Ayun. Puntahan natin. Mga tao na dito sa... Yun yung dinaanan namin bago makapunta dito. Halos magkadikit na yung tuhod mo tsaka yung ano mo, yung ulo. Nakaakyat. So guys, ito yung Managupaya Falls, yung last time na pinuntahan namin, pero nagkaano kasi yung mga video namin, kaya pictures na lang yung nakuha ko. So sa ngayon, video na talaga. So punta na ako dun sa taas, sa ikalawang falls. Nandun yung mga kasamahan ko. Narating na rin. Andun sisi sa taas. Yun. So, ito yung pinaka-first na falls. May isa pa doon na pakyat. Oh, welcome to the second falls. At last. Pahinga muna. Doon yung maganda. Kamusta ang pagod? Sulit na sulit. Mark. Layo pa to, layo pa to ang ang kantuan ta. Sa paka-oras. 10, mga ilang 11. Anong oras na? 9:20. Ayos ah. Okay na okay. Maambon kasi.
Sobrang lamig siguro ng tubig. So, this time, hindi kami maliligo kasi umuulan. So, nagpa-picture lang kami saglit. Bababa na kami. So, bababa na. Woohoo! Naka danlog. Ako na mo man, nakapungkuon ako. Excuse. Woo! Sarap maging bata. So this time guys, paahon na naman yung mga rota namin. So this is our second climb na. Hindi naman siya gaano kataas. Pero ano siya, matagal. Ay mahaba. Mahabang paahon. May pupuntahan kami dito na kamag-anak ng kasama ko. So, dinaanan na lang namin. So ito yung daanan namin. Woohoo! Ito pang balis punta oh. Swimming, hiking. Bakong ko nga ako. Takot si mama mo. Ay, linti. Sarap tabili ka lang. Maputik ang daanan namin. Diretso na lang kita. Nga, yung kalakaran. Kahirap na. Kahirap Ron. Attack Team Supog! Last narating na rin. Maputik. Sindakal-dakal pala. So, dito kami magla-lunch kasi may konting ano lang sila. Pesta daw. Pahinga na konti. Napakaganda ng lugar dito. Oh. Yun. Sa bukid. Masarap yung ganitong mga adventure. Memories once in a lifetime.